inmates! Good morning! Recently, meron ako na-discover na hack, no? Regarding sa ball joints natin kung paano ba patatagalin yan. Well, first, ano ba ang ball joint? Ang ball joint is ganito. This is a lower ball joint to be specific, no? It is attached dun sa arm. Connected yan sa steering knuckle. Steering knuckle. So, this one, as a ball, gumagalaw yan. Parang ganito. Moves up and down or para stable din yung wheels mo. This one, sa loob nito is the ball. Kaya siya tinatawag na ball joint. And this one is a rubber boot. The rubber boot has grease inside. So, 10 years ago, yung mga ganitong ball joints, may mapapansin kayong grease pin dito. So, pag ito natuyuan ng grease, you just pump grease here, magkakaroon na siya ulit. So, mga recent labas na sasakyan, wala nang grease pin yan. I'm not sure kung bakit nila tinanggal, no? Kung nakakatulong ang grease sa mga ball joints na ganito, I'm not sure bakit nila tinanggal. You can leave a comment dito sa video natin if you want. But, meron akong na-discover na hack. But before that, may modifications ginagawa dito yung iba. Others, drill a hole here. Diyan, then nalagyan nila ng grease fittings. So you can pump grease. Ganun yung ginawa ko sa lower ball joint ko before, no? But, I have a feeling na hindi siya nag-work. Kasi nung tinanggal ko yung grease pin, hindi nakaka-penetrate yung grease all the way hanggang dun sa rubber boot. So importante ang grease nandito sa may rubber boot na nagagrasahan yan, nagagrasahan itong ball while it moves, no? Dito siya kumukuha ng supply ng grease sa ball, sa rubber boot, sa loob niyan. So pretty much itong mga ganito is replaceable part na, no? But it doesn't have to be like that. So may hack akong discovered. So this is ito sa picture, this is a grease pin needle. So yan ang i-inject or i-attach ninyo sa grease gun ninyo. So to give you a clue or itsura niya, ayan. This is a needle. When you're operating this, ingat lang, no? Dahil it's a literally needle. Matulis yung dulo. So it's a syringe actually. So ang gagawin mo lang dyan, pag binaklas mo yung mga tires mo, you can put grease doon sa rubber boot by injecting grease sa loob, no? Pump mo lang yan until huwag mo lalakasan yung pump, kasi maliit yung butas ng needle, lulusot yan. Pag pinump nyo na malakas, pwedeng sumingaw dito sa part na to, no? Yung grease. So dahan-dahan lang ang pump, gently lang, enough lang na lumalabas yung grease dito sa needle. So once you pump that, ang mapapansin ninyo, like this sa video, no? Once you inject it, pump it, titigas ulit yung rubber boot kasi nalalagyan siya ng grease. It works also sa ball joint, upper and lower, and also dun sa tie rod link. Sa tie rod link, konti lang ang mailalagay dyan. Like this one sa akin, no? And be very careful. Sa haba ng needle na yon, pwedeng tumagos sa other side, no? So pump ka ng pump, lumalabas doon. Sa akin na puncture ko yung opposite side ng rubber boot ko, but that's fine, no? Kasi kapag overfilled na yung or marami ng grease doon sa loob ng rubber boot, sisingaw yan dun sa butas kung saan mo pinuncture yung needle. And hindi naman necessary kailangan pressurize siya sa loob, So the more na lumalabas yung or nag-ooze out yung grease sa rubber boot kapag tinanggal mo na yung needle, that's okay, punasan mo lang ng punasan. So ang ginawa ko para hindi masayang yung grease,
pump lang like ganito, and then kapa-kapa kung gaano na siya katigas. And then kapag medyo nasobrahan ka, pag tanggal ng needle may lalabas dyan, no? Kasi tinutulak siya ng rubber boot ulit. That's fine. Meron siyang butas, that's fine din. Kasi kapag binaba mo na yung sasakyan ay nagkaroon na siya ng movement, lalabas pa rin yung ibang mga grease dyan. Kung hindi makakalabas ang grease, medyo pressurized yung nasa loob, no? Pwedeng pumutok yung rubber boot. Sinasabi ko kasi like yung ibang ball joint, as you can see, merong seal yan dito ng rubber boot. May parang wire, yan, may seal. And sa ilalim, walang seal. Kasi dyan pa, yan yung parang pinakahingahan niya. Air goes in, comes out, yung grease dyan din kumakawala minsan, kaya reason natutuyuan siya. But some other ball joints, may seal din dito sa loob, sa ilalim yan. So hindi kakawala yung grease. Isa sa magagandang ball joints yung mga ganun, ano. But then again, kapag na-overfill yung ganong klaseng ball joints, may tendency na bumitak siya kapag masyadong malaki na yung pressure sa loob nung dahil sa paglagay mo ng grease. Kaya malaking tulong yung pag-puncture natin kasi doon lalabas yung excess pressure niya. So hindi ma-pwersado yung rubber boot. And that's rubber, guys, no? So ayan. So ayun yung na-discover ko. Na it may last your ball joint probably if iningatan mo yan or regular yung paglagay mo ng grease. It may last 3 to 4 up to 5 times better or longer kumpara dun sa walang grease, no? And importante merong grease yan. Paano mo malalaman kung wala nang grease o tuyo na siya? Normally merong mga sound yan, clanking sound, dahil yung ball sa loob it's moving freely na, wala nang grease sa loob, kaya metal to metal contact na talaga, no? So ayun yung mga signs or one of the signs na worn out na yung ball joint mo. And of course, kung question is saan ko ba nakuha yan, well, nasa description, no? Nasa description yung kung saan ko siya nakuha and saan mabibili, and it cost like parang mga less than 300 lang. So yan yung hack. I think isa lang ang nagparating dito niyan sa Pilipinas, no? I've been scouring the internet for 2 weeks looking for that, and then nakita ko nga meron sa isa nagparating dito sa Pilipinas, and yun yung sa tingin ko kasi wala akong ibang makita kundi other countries lang meron. So yun guys, malaking tulong yun, ano. So this small tool can lessen your cost for about, magkano bang original ball joints? Let's say 5,000 for the upper and lower, no? Or 5,000 for the upper or lower lang. So that is the amount you can save kapag meron kang or regular mong gini-grease yung ball joints mo. So yan guys, it's a very helpful hack yung mga na-discover ko recently, no? And pag may grease gun kayo, also meron din flexible na tubing available sa iba. I do not recommend na yun ang gamitin nyo para sa needle na to, kasi meron akong ganun and masyado siyang flexible, hindi maganda yung fitting dito, lumalabas yung grease all the time, yung pressure medyo mahina compared to this metal one, no? So kapag meron kang ganito, and by the way, this needle, no, para sa manual pump lang, like yung ganito. Sa mga pneumatic, yung nilalagyan ng mga compressor, hindi pwede gamitin to, baka pumutok. So para sa manual lang siya kasi very very gently lang yung pag-operate sa kanya. It's a very must have tool pag especially kapag kayo yung nag-maintain na sasakyan nyo, and I don't think meron ito sa mga kasa or especially kasa, no? They will recommend you na i-replace na yung part rather than i-repair. And sa mga
talyer outside, hindi pa ako nakakita ng ganitong needle, no? Mostly ang meron sa kanila yung mga pneumatic and masyadong malakas yon, and yung needle, it's very rare for now makakita dito sa atin. So just read the description below kung saan mahanap, and happy hunting guys. Medyo mahirap siyang hanapin, but it's gonna be worth it dahil yung tie rod links ninyo and ball joints will be greased once again, even though kahit walang grease pin even though walang grease pin yung mga ball joints natin. If you have more questions, just comment na lang dito sa video natin, and I will be answering that as much as I can, no? So there you go guys, happy greasing. 14 or few weeks na lang or 2 weeks na lang lifted ng ECQ natin, hopefully, no? Hopefully. And mapunta na tayo sa new normal natin. So there you go guys, now that you know, feel free to share the video, no? Like na rin yung video natin, and importante, please subscribe. Happy weekend guys.